paano ba palitan ng background picture ang ating Messenger, Facebook, at iba pang mga application. Pwede sa home screen. Okay? So, unang-una guys, punta lang kayo sa Play Store. At i-search niyo dito ang Designer's Tools. Okay? So, itong Designer Tools, ito ang gagamitin natin pang change ng background sa Messenger, sa Facebook, at iba pang application. Install lang natin, tapos open. Okay? Tapos dito natin makikita ang grid overlay at mockup overlay. Okay? So, meron ditong portrait at landscape. So, cellphone ang gamit natin. Ang gagamitin natin dito ay portrait. Okay? So, click lang natin itong merong plus sa gitna ng portrait. Tapos, madadirect tayo sa ating album. Okay? So, mamili tayo ng mga picture. Kung gusto mong mga sexy picture or sarili mong picture, picture ng inyong jowa, or mahilig ka sa mga Mobile Legend, hero, click mo lang. Tapos, click mo itong mockup overlay dito sa taas, on. I-on mo lang. Tapos, dito sa capacity, dito sa baba, i-pull mo to 100%. So, para makita natin ang ating background. Okay? So, kapag natapos na, pwede ka nang mag-back at mag-home screen. So, dito natin makikita ang ating ginawang background. Open natin ang ating Messenger. Meron ng background picture ang ating Messenger. Okay? So, ulitin ko, pwede gawin mong background ang sarili mong picture or kahit anong mga picture na nasave mo or na-download mo sa iyong cellphone. Okay? So, meron ng background picture ang ating Messenger. At try natin open ang ating Facebook. So, kahit sa Facebook, meron na tayong background Messenger. Okay? Mas maganda guys, mamili kayo ng mas malinaw na mga picture or sarili niyong picture na mas maganda. Yun ang gagamitin ninyo pang background sa inyong mga cellphone, sa Messenger, or sa Facebook. So, try natin palitan ang iba pang mga picture. Open natin ang Designer Tools. Click ulit natin itong Portrait. Okay? So, dito mamili tayo ng mga picture. Pag nakapili ka na, i-off mo lang itong nasa taas, tapos ibalik mo, at kailangan naka 100% capacity dito sa baba para klarong-klaro ang ating background. Okay? So, kung makikita natin, meron na pong background picture ang ating Messenger, home screen, at Facebook, at sa iba pang application. So, open natin ang Messenger. So, meron na tayong background picture. Kung gusto mong i-remove itong picture, punta ka lang sa settings or punta ka lang sa Designer Tools, i-off mo lang itong mockup overlay para mabalik sa dati ang iyong background. So, yan lang muna ang tutorial natin ngayon. At kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload.